And gusto ko din i-share sa inyo kung paano kayo makakapagsimula nang hindi nyo kailangan i-monitor talaga yung stock market. Gusto nyo pa po ba yun? Type 1 kung gusto nyo, yung kahit hindi nyo tutukan yung stock market, pwede kayo mag-invest kahit seaman pa kayo, kahit na employee pa kayo, kahit na busy, professional. Type 1 in the chat. May I know your answer? To your fuller way of life. So eto na, we will begin. So traditional investors create more wealth. I'm going to unlock the secrets. But for now, ang gusto kong i-share sa inyo ay SEQ tactics. What do I mean by SEQ tactics? This webinar or training is different kasi I can teach you the stock market with my SEQ tactics, which means simple, easy, and quick. So madali ko lang talaga siyang i-share. So how many of you here, kung hindi man kayo makapag-retire agad, gusto niyo ba ng extra income? Type 1 in the chat. How many of you here gusto niyo ipasa sa mga anak niyo, sa mga apo niyo, sa pamangkin niyo, kaibigan, yung inyong matututunan? Okay, type 2 in the chat. May I know your answer? Okay, so lesson 1. Alam niyo po ba na sa stock market, pwede kayong mag-take advantage kahit na mababa yung stocks, kahit na bumaba yung stock market? Sabi ni Warren Buffett, be fearful when others are greedy and greedy when others are fearful. The stock market is a device for transferring money from the impatient to the patient. Anong ibig sabihin yan? Kasi po sa stock market, kapag bumababa yung stocks, ibig sabihin madami nagbenta. So ano yun? Parang stock knowledge yun. Tandaan niyo po yun. Pag bumababa yung stocks, madaming nagbenta. Pag tumataas yung stocks, madaming bumibili. So anong nangyari during the COVID? Madaming nagbenta, bumaba yung stocks. Ang sabi ni Warren Buffett, be greedy when others are fearful and fearful when others are greedy. So i-explain ko yung pagkakaunawa ko sa sinabi niyang ito. Ang understanding ko dito ay ganito po. Ito. So yung PSEi, gusto ko ipakita muna sa inyo yung PSEi from January 1985. So ito po to December 2022. Ano yung PSEi? Ang PSEi, Philippine Stock Exchange Index. Ibig sabihin, composes of 30 good stocks po yan. Okay, so pag sinabi niyong PSEi, 30 good stocks po yan. Basket of 30 good stocks. Ano-ano yon? Nasa Philippine Stock Exchange website po yon. Yung 30 na yon. So I will show you later on kung paano niyo siya hahanapin. But for now, yun muna yung intindihin natin. So anong trend yung nakikita niyo overall? Overall trend, huwag niyo pong tingnan yung up, down, kasi yan po talaga ang scenario sa stock market. Up, down, hindi niyo po i-expect na diretso uptrend po yan. Hindi po ganun ang stock market. Kaya huwag po kayong kabahan because that's normal. So kung titingin kayo bukas, mataas, bukas ulit, mababa, ganun po talaga. Hindi natin alam yung trend. Kung ano siya, kung diretso up, bababa ulit, up, down, pero hindi po siya perfectly up. Tingnan niyo po to, hindi po siya perfectly or straight talaga perfect up, di po Pero yung trend niya overall, pataas. So, napansin niyo po ba na since 1985 to 2022 uptrend siya, yes or no? Pero, meron akong gustong linawin sa inyo. I-explain ko kung anong ibig sabihin nito ha. Magbibigay ako ng example. Pero bago ako magbigay ng example, hindi po ako nag-recommend ng stock. Magbibigay kasi ako ng specific stock. Pero hindi ibig sabihin nire-recommend ko yon. Kasi po, no one can perfectly predict kung anong mangyayari sa stock market. So what we are just going to do is to base our analysis based on history. Tapos magiging guide natin siya. Parang ang term na lagi natin gagamitin is potentially. Now, clear po ba tayo doon na magpapakita ko na example pero hindi po ako nag-recommend ng stock? Type clear in the chat kung clear po tayo. Tingnan niyo po, bakit be fearful when others are greedy and greedy when others are fearful? Okay, may papakita po akong chart ha. I think ni-ready ko siya eh. So, saglit lang po. I'll show you the PSEi. So, ito po yung PSEi. It composes of 30 good stocks. Okay? Gagawin ko po itong W. Ang ibig sabihin, bawat isa, candlestick po ang tawag dito sa pula at green. Bawat isang candlestick, isang linggo. Tingnan niyo po yung date sa baba at sa banda rito, yung date.
Feb 27, so Feb 13. So 1 week po 1 week yung interval, okay? So papakita ko sa inyo yung simula ng PSEi para makita niyo yung trend. Yan, yun din lang yung pinakita kong chart kanina eh. Yan. Okay? So kanina hanggang December yung data natin, di po ba? So anong napansin nyo? Uptrend ba? Yes or no? Uptrend? Overall trend po yes or no? Yes or no? Uptrend ba? Yes, sabi ni Sir Lito, okay. So bakit be fearful when others are greedy and greedy when others are fearful? Saan po ba nagka-COVID? That's March 2020. So nasaan yung March 2020? Gagawin ko po itong letter D, meaning daily. Ibig sabihin, isang candlestick, isang araw. So yan. Ibig sabihin, tingnan niyo po yung date sa baba, March 19. So tingnan niyo po ang taas dito, tas bumaba, di po ba? Yan, baba no. Be fearful when others are greedy. Ibig sabihin, dito, madaming natakot. Pero kung dito ka magiging greedy, or dito, ang intindi ko dun dito ka bibili Kung dito ka bibili kung saan madaming natatakot, tingnan mo yung naging itsura ng chart after 3 years. Pero again, wala po akong sinasabi na lahat ng stocks after 3 years tataas. Wala pong ganun kasi no one can perfectly predict kung anong mangyayari sa stock market. Clear? Type clear again. Clear po ba? Tingnan nyo po. Kung nung COVID, madaming natakot, may extra money ka, bumili ka. So let's just cite an example here. Hindi po ako nagbibigay ng wala po akong disclaimer. Disclaimer lang, wala po akong nire-recommend. Magbibigay lang ako ng example So you would understand. So let's say Jollibee Foods Corporation. Kasi hindi ko alam kung anong mangyayari perfectly. No one can perfectly predict. Tingnan niyo po ito Tingnan niyo to kung gaano kataas siya. 152% gain after 3 years. Makukuha niyo po ba sa bangko yung 152% gain after 3 years from here to here? Yes or no? Makukuha niyo po ba sa savings niyo sa bangko yung 152% gain after 3 years? Yes or no? No. Pero hindi ko sinasabing every 3 years ganito yung income niyo kasi bakit? Iba-iba po Tingnan niyo. Di po ba? Kita niyo siya, hindi naman talaga, let's say here, somewhere here. Anong taon to? 17 hanggang, let's say, hanggang dito na lang. 17 hanggang 18. So after 1 year. Pero again, hindi ko po sinasabing ganun No one can perfectly predict. Magpapakita ko sa inyo ng loss and gain para fair. Okay? So somewhere here, 58% after ilang months lang yung difference niyan, Kasi March, parang April, May, June, July, August. After 8 months, tama ba? 344 bars. So, makukuha niyo ba yung 58% gain sa bangko ng, sabihin niya natin 1 year? Makukuha niyo po ba yan? 58% sa bangko, 1 year? Yes or no? May I know your answer? Yes or no? Okay, so magpapakita ako ng loss para maintindihan nyo. Ito obvious, mula dito hanggang dito, loss, lugi ka. So, kung bumili ka nung before the COVID, kung bumili ka nung before the COVID, loss ka naman ng 72%. So, naiintindihan nyo na po ang stock market na it's really up and down, na walang perfectly makakapredict. You just have to understand. So, kakabahan ka ba kung dito ka nakabili? Tapos, dito ka nakabili, tapos biglang nag-COVID? Kung ako yon, hindi ako kakabahan. Kasi I know the performance of this stock. Look at the trend of Jollibee since its IPO, or ibig sabihin ng IPO kung kailan siya simula sa stock market, initial public offering yung IPO. Tignan niyo yung trend ng Jollibee hanggang dito. Okay? So bakit ako kakabahan kung alam ko naman yung fundamentals ng Jollibee Foods Corporation? Pero kung wala kang alam sa stock market, malamang binenta mo, natakot ka. Yung Jollibee, malamang binenta mo dito, kinakabahan ka. But kailangan ka bang kabahan? Kaya yun yung aalamin natin. Pero ganun pa din, hindi ko masasabi kung kailan kayo kikita, kailan kayo malulugi. Kaya nga po pinakita ko yung gain, pinakita ko din yung loss. Okay? So example pa,
Posible bang kumita yung pera mo sa stock market ng milyon? Yes and no. Yes and no din ang sagot ko doon. Ikaw ba ay isang empleyado, OFW or seafarer, busy professional, retirees, self-employed or entrepreneur, housewife, ma'am or dad na gustong magsimulang mag-invest sa Philippine stock market pero hindi mo alam kung paano? Good news! I'm inviting you to attend to my free online webinar training para matuto kang makapagsimulang mag-invest sa Philippine stock market. This webinar is absolutely free for you. Let me guide you first before you begin to invest in the Philippine stock market so that you can minimize the risk of investing. Ilalagay ko ang free registration link sa description ng video na ito. May isa pa akong bonus para sa'yo. Ibibigay ko din sa iyo ang aking free ebook copy na The Fuller Method Learn to Grow Your Money Exponentially para mas matuto kang magsimula mag-invest sa Philippine stock market. I-download mo na ang ebook na ito. Ilalagay ko ang link sa description ng video na ito. At basahin mo na yan bago tayo magsimula sa ating free online webinar training para mas handang-handa ka na para makapagsimulang mag-invest sa Philippine stock market. Huwag mo nga palang kalimutan na i-like, share, and subscribe ang video na to kung nagustuhan mo. Also, I'll take this opportunity na invite na din kita to attend the free webinar on how to start investing in the Philippine stock market. At bibigay ko din sa iyo yung free ebook on how to start investing again in the Philippine stock market. So, sana ma-download mo yung ating free ebook bago tayo magsimula sa free webinar para mas madami kang matutunan sa mismong live webinar natin. Also, bakit ko ito ginagawa is because I know that investing in the stock market is good, lalo na kung ilo-long term mo siya. Kung wala, lalo na for parents na talagang walang masyadong time to focus on stock market pero gustong magkaroon ng extra income para sa education ng mga anak nila pag nag-college na or for the retirement fund or kung ano man yung goals nyo. So, yun yung reason ko ba't ko gustong ituro because my mission or the Fuller Mind's mission is to give inspiration and motivation to every Filipino to achieve one's financial goal through stock investing using the Fuller Method's simplest and most practical approach. Pero meron akong palaging pinapaalala na learning is a continuous process. But learning without implementing or applying is like holding grains of sand because it will just slip away from your hands. So sana may naitulong ako sa pag-share ko sa video na ito. Don't forget to like, share, and subscribe and attend the free webinar and get the copy of the free ebook. Lahat ng links ng free webinar and free ebook i-share ko sa description ng video na ito para mas madali mong makuha ang free ebook at makapag-subscribe makapag-register sa ating free webinar. Again, this is Cynthia Fuller. I'm the founder of The Fuller Mind. Salamat and I'll see you in my next video.